Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan. Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Bibigyan ng kaukulang hatol na naaayon sa bigat ng nagawang kasalanan. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo, napapanood sa telebisyon, mga kasong dapat lamang magkaroon ng tamang gabay, katulad ng usaping utang sa 5-6 dito sa Hukumang Pantahanan. John! Nandiyan ba si Vilma? Ay, nakikinig ka pala ng Mr. Romantico. Paborito ko din yan. Ay, John! Ano ba? Ay, naku. Kayo pala, Aling Tess. Patayin mo muna saglit yung radyo, ha? Ay, hindi tayo magkaintindihan eh. O, nasaan ang nanay mo? Si Mama? Oh, Wala eh. Umalis. lagi naman eh. Napapansin ko pag pumupunta ako dito, palagi na lang wala yung nanay mo. Eh, ano ba yan? Tinataguan ba niya ako? Hindi po. Sabihin mo dyan sa nanay mo, ha? Magbayad ng utang niya sa akin doon sa 5-6. 3 linggo na siyang delayed sa pagbabayad, ha? Lumalaki na yung interest. Magkano na po bang babayaran ni Mama sa inyo? 12,000! Bukas na umaga, pupunta uli ako dito para maningil. At sabihin mo sa nanay mo, huwag na huwag magtatago. Dahil kapag ako'y napuno, nako, magkikita na lang kami sa barangay. Opo, sige po. Sasabihin ko kay Mama. Ay, nako. Makaalis na nga. Sayang na yung pagod ko. Ma, wala na po si Aling Tess. Lumabas na kayo dyan sa aparador. Sigurado ka? Opo. Nakita ko sumakay na siya ng tricycle. Ay, naku. Ang init sa loob ng aparador. Buti na lang at hindi nag-iskandalong matandang hukluban. Kailan po kasi kayo magbabayad ng utang kay Aling Tess? Para hindi na siya punta ng punta dito. Wala pa akong pera pambayad eh. Ang dami ko pang bayarin. Ano ba naman kasi yan, Ma? Utang kayo ng utang sa 5-6 pagkatapos hindi nyo naman pala kayang Hoy, bayaran. manahimik ka dyan, ha? Yung inuutang ko sa 5-6, napupunta rin sa mga pagkain pinapalamon ko sa inyo. Ay, kung tulungan mo na lang kaya ako magbayad. Wala naman po akong trabaho, Ma. Yun nga eh. Wala kang trabaho. Kasi, panay ang ML mo. Umaasa kayo sa kakarampot na kita ng sari-sari store natin. Ay, naku! Bakit ba naman kasi ang malas ko sa mga anak? Puro batugan! Aling Vilma, pabili nga ng Yossi, 2 steak. Kumakan na lang dyan. Eto bayad ko. Oh, wala kang barya? Wala eh. Ay, naku po. Si Rahul, parating. Mamaya mo na lang bayaran yung Yossi. O, eto muna yung pera mo. O, yan na muna. Bakit nagmamadali kayo sa Sige darating si sige Bombay? na. Umalis ka na. Ha? Masasara muna ako. Dalian mo. O sige, mamaya na lang ako babalik. Ayan. Nilako muna itong tindahan para sabihin walang tao. Naku, ayan na. Malapit na si Rahul. Baka pagtago na nga muna. Vilmo! Si Rahul ito. Maniningil lang ako na interes. Wala na naman tao. Ay, Rahul! Rahul! Aling Tess, Oy, nandito rin ba kayo para maningil ang utang kay Vilma? oo. Ang tagal nga niyang hindi nagbabayad sa akin eh. Nasaan na ba yung babaeng yun? Mukhang walang tao sa tindahan. Nako,
kilala kong babaeng yan. Nagtatago lang yan dyan. Teka't sisigawan ko. Hoy, Vilma! Alam namin, nagtatago ka lang dyan sa loob. Harapin mo kami, magbayad ka ng utang mo. Oh, walang sumasagot. Nararamdaman ko yung hininga mo. Kaya pwede ba lumabas ka na dyan? Bayaran mo na kami. Sinasayang mo ng oras namin. Vilma! Ano ba? Huwag ka na mag-iskandalo dyan, Tess. Ito na ako. Natin dito kami ni Rahul para maningil ng utang mo. Ano? Bayaran mo na kami. Wala pa ako pambayad sa inyo. Anong wala? Ang tagal ka na naming binigyan ng palugit. Hanggang ngayon, wala ka pa rin naiipon na pambayad. Sa wala ano magagawa mo? Obligasyon mo ang mag-produce ng pera para mabayaran mo kami, ano? Ano? Uutang ulit ako? Bahala ka na kung saan ka kukuha ng pera. Ang importante, mabayaran mo kami ngayon. Wala akong pera. Makakalista kayo. Ano? Hindi ka pa rin magbabayad. Huling tik naman, no? Wag mo akong murahin. Pag ako napuno sa'yo, hindi na kita babayaran. Ay, ang kapal talaga ng mukha mong sabihin yan sa amin ni Rahul. Kapag hindi mo kami binayaran, isusumbong ka na namin sa barangay. Di sumbong nyo. Basta't wala akong pambayad sa inyo. Diyan na nga kayo. Aray! Tingnan mo babaeng ito. Siya na nga na may perwisyo. Siya pa ang galit. At ngayon, balikan natin ang kasaysayang tampok dito sa Hukumang Pantahanan. Oh, Bilin, bakit hindi ka pa natutulog? Hindi ako makatulog. At saka gusto kitang samahan dyan sa ginagawa mo. Kinukumpit ko lang yung kita natin sa 5-6. At saka kung magkanong idadagdag ko sa mga hindi makabayad ng utang. Si Vilma, nakabayad na ba sa'yo? Hindi pa rin hanggang ngayon. Ano? Kung tutuusin, malaki ng interest na babayaran niya sa akin. Ay, alam mo ba, mahal? Nabalitaan ko na hindi lang kayo ni Tess ang inutangan niya sa 5-6. Marami. Meron pa siyang inutangan sa kabilang barangay. Ay, utangyera talagang babaeng yun. Tapos pag oras na ng singilan, ayun. Parang daga ko magtago. Mabilis. Hindi ko alam kung makababayad pa siya sa atin. Ay. Oh, ayos naman pakiramdam mo, Raul? Parang nanghihina ka. Medyo masama nga ang pakiramdam ko. Ay, naku, magpahinga na kasi tayo. Huwag mong piliting tapusin yan ngayon. May bukas pa naman. Sige na, halika na, matulog na tayo, mahal. Sige na nga. Inaantok na rin ako. Tara na sa kwarto, mahal Tayo ko. na. Masama pa rin pakiramdam ko. Para akong nahihilo. Pagkatapos kong maningil kay Vilma, uuwi na ako. Nandito na ako sa sari-sari store ni Vilma. Vilma! Vilma! Kuya Rahul, John! Nasaan ang mama mo? umalis po si Mama kanina pa. Namalengke siguro. Bumalik na lang po kayo bukas. Palagi naman niya akong tinataguan. Sa totoo lang, nasasayang talagang oras ko pagpunta dito. Pasensya na po, Kuya. But, Kuya? Umiikot ang paningin ko. Kuya Rahul! Naku! Kuya! Tulong! Tulong! May hinimatay sa labas ng tindahan namin! Tulong! Oh, Diyos ko. Tulungan niyo pong makarecover ang asawa ko. Hanggang ngayon, nasa critical pa rin ang kondisyon niya. Pinoproblema ko rin kung saan kukuha ng perang ipambabayad sa ospital at mga gamot. Kulang na kulang yung kinikita namin sa 5-6. Ay, sana magbayad na sa amin yung mga may utang pa sa amin.
Tao po! Tao po! Vilma! Nandiyan ka ba? Si Belen to, asawa ni Raul. Bakit? Ano kailangan mo? Nandito ako para sana maningil ng 5-6. Kailangan kasi namin ng pera. Si Raul nasa ospital pa rin, critical ang kondisyon. Ang sabi pa sa akin ng doktor, may pumutok na ugat sa utak niya at kailangang operahan. Wala pa akong perang pambayad. Kahit kalahati muna ng utang mo sa asawa ko. O kahit yung puhunan na lang namin. Eh di ba nga sabi ko wala pa akong pera? Ang kulit mo. Ang tagal na kasi ng utang mo sa amin. Ilang beses ka na namin sinisingil pero palagi mo lang kaming pinagtataguan. Unahin mo muna sana ang obligasyon mo Mahirap sa ang amin. buhay ngayon at mas uunahin ko muna yung panggastos namin ng pamilya ko kaysa dyan. Magkantik ka! Kung wala ka palang pambayad, huwag kang umutang! Mahilig ka mamerisyon ng iba! Hoy, wag mo akong murahin! Alalahanin mo, ikaw nasa teritoryo ko. Punyeterang to. Ano? Hindi na ako magbabayad sa'yo. Ano sabi mo? Minura mo na ako. Pwes, bahala ka dyan sa buhay mo. Wala akong utang sa'yo. Hoy! Oh, walang hiya ka! Walang hiya ka talaga, Vilma! Kailan ka sa mama! Kapitan Andoy, nandito kami ni Belen para humingi ng tulong sa inyo tungkol dun ba sa isa nating kabarangay. Si Vilma ang tinutukoy namin, Kap. Marami na siyang inuutangan dito sa atin. Pero ni isa, wala siyang binabayaran. Abay, malaki na ang utang niya sa asawa ko. Sa akin din ba, malaki na nga yung interest ng utang niya. Sa totoo lang, hindi namin alam kung paano namin sisingilin. Ay, sige, Aling Tess, Aling Belen. Ipatatawag ko dito sa barangay si Vilma para magkaharap-harap kayo. At para masingil nyo na siya sa utang niya. At ngayon, balikan natin ang kasaysayang tampok dito sa Hukumang Pantahanan. Aling Vilma, pinatawag ka namin dito sa barangay para ayusin ang problema mo sa mga taong nagre-reklamo sa iyo. Anong magagawa ko, Kapitan Adoy? Wala akong pera. Walang mga trabahong asawa at mga anak ko. Umaasa lang kami sa maliit namin sari-sari store. Kahit na may obligasyon pa rin kayo sa mga pinagkakautangan ninyo. May usapan kayo na sa ganitong araw kayo magbabayad ng utang kasama ang interes. Dahil sa pumayag kayo, may obligasyon na kayo sa kanila. Ang laki naman kasi ng interest sa pinapataw nila sa akin eh. Wala akong choice kasi kailangan ko talaga ng pera. Yun nga, Aling Vilma. Pumayag kayo sa terms and conditions nila. Kaya sana sumunod kayo. At saka hindi katuwiran na hindi na kayo magbabayad ng utang dahil namura kayo ng naniningil ng utang. Si Aling Belen namumroblema kung saan kukuha ng pera sa pambili ng gamot ni Mang Raul. Maawa naman kayo sa kanya. Naaawa naman ako kina Belen at Raul. Pero Kap, wala talaga akong perang pambayad sa ngayon. Magbigay ka ng araw na sigurado kang makakabayad ng utang sa mga nautangan mo. 1 buwan mula sa araw na ito. Magdidilihensya na ako ng pera pambayad sa mga utang ko. Sige, Aling Vilma. Pangahawakan namin ang sinabi mo. Ma, bakit umalis si na Papa, Kuya Bong at Kuya Ray? At si Vic, saan po sila pupunta? Pinauna ko na sila sa Batangas. Doon na tayo titira. Ah, kaya po pala kayo nag-iimpake? Tulungan mo na ako mag-impake para makaalis na tayo dito mamayang madaling araw. Ma, bakit natin kailangan umalis dito? Hindi ako makakabayad sa mga taong inutangan ko. Kaya tatakasan ko na lang sila. Mabalik na lang tayo ng Batangas. At least doon, hindi hirap ang buhay natin. Hindi po ba kayo makukulong dyan sa gagawin yung pagtakas sa mga obligasyon nyo? Ewan ko. Basta tulungan mo na lang ako dito para matapos na ito kaagad at makaalis na tayo dito. Ano, Kapitan Adoy? Wala na si Vilma sa bahay niya?
Oo, Aling Tess. Ay, Nung pinuntahan ng mga tauhan ng barangay ang bahay nila, wala na itong tao. Ang balita, nagtatago daw ngayon si Vilma sa Batangas. Grabe naman si Vilma. Tuluyan niya na tayong tinakasan. ay hindi, Belen. Huwag tayong pumayag na mauwi sa wala yung lahat ng perang pinaghirapan natin. Kailangan natin ipagpatuloy ang laban. Eh, anong gagawin natin? Kung kinakailangan magsampa tayo ng kaso laban kay Vilma, gawin natin. Kailangan maturuan ng leksyon ng babaeng yun. Tama kayo, Aling Tess. Kailangan matigil na ang pamimerwisyo ni Vilma sa mga taong tinakasan niya. Sa puntong ito, titingnan namin ang pwede namin gawin para matulungan kayo. Sige, Hokap. Malaki ang magagawa niyong tulong sa amin kung sakasakali. Naku, Vilma, hindi pa kami tapos sa'yo. Pagsisisihan mong ginawa mong pagtakas sa obligasyon mo sa amin. Mga kaibigan, narito si Atty. Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping utang sa 5-6. Magandang araw po sa inyong lahat. Hindi po magandang halimbawa ang inasal ni Vilma sa kanyang inutangan. Ang utang, hanggat hindi nababayaran ay nananatiling obligasyon ng nangutang, maliban na lamang kung sabihin ng nagpautang na wag na itong bayaran. Sa sitwasyon po ni Vilma, walang condonation na naganap. Katunayan, bagaman at nagpataw ito ng 20% na interest, ang tanging hinihiling na lamang ng mag-asawang Rahul at Belen ay ang mabayaran ng prinsipal na pagkakautang. Pero ano nga ba ang sinasabi ng batas kaugnay sa pagpapataw ng interest? Ayon po sa Article 1956 ng Civil Code, no interest shall be due unless it has been expressly stipulated in writing. Hindi maaring magpataw ng interest o tubo, maliban na lamang kung ito ay napagkasunduan at nasusulat. Sa kwentong tampok natin ngayon, ang kasunduan ng pautang at maging ng babayarang interest ay verbal lamang. Karaniwan na po ito sa mga 5-6 loan transactions dahil hindi rehistrado o walang permit ang negosyo, maliban pa sa napakataas at hindi katanggap-tanggap na ipinapataw na patubo. Samantala, magkano nga ba ang legal na interest rate? Dati po ay kontrolado ang pagpapataw ng interest. Isinasaad sa RA 2655 o usury law na hanggang 12% lamang ang interest na maaring ipataw ng tubo sa pautang. Sinuspindi po ng gobyerno ang implementasyon ng usury law kaya't nagkaroon ng laya ang mga partido na magkasundo sa rate ng interest. Gayunman, sa maraming pagkakataon, ibinaba po ng Korte Suprema ang halaga ng interest kahit pa may written agreement patungkol dito. Sa kasong Lu versus BPI, sinabi ng Korte Suprema na lubhang napakataas ng 3.35 interest rate per month. Gayun din, ibinaba ng Korte Suprema sa 1% per month o 12% per annum sa mga kaso ng Nakar versus Gallery Frames, Medel versus Court of Appeals at Ching versus Court of Appeals. Ayon sa Korte Suprema, excessive, iniquitous at exorbitant ang interes na ipinapato ng mga nagpautang sa mga kasong ito. At ang desisyong ito ay batay po sa Article 1306 ng Civil Code na nagsasabing contracting parties may establish such stipulations, clauses, terms, and conditions as they may deem convenient provided they are not contrary to law, morals, good customs, public order, o public policy. Yan po ang hukumang pangtahanan ngayong umaga. Ako po ang panyara ng bayan, Attorney Rina Seco. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat, Atty. Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa.